Balita, tingkatang kaligtasan. Kapurian Keka o Kristo. Pasalamat ko po managul ka nga pong Greg, hindi nila akong chance akayamin at iyong nakukaniting visa, metong visa kay Domingo. At masaya ko lang po ang Korean Knights and Maidens. Bilang bakong banwa, siguro at una kong puro banwa yung pinabas, metong po kanta-kanta-kaya mo naman Kingdere. Yapin po managul na bagay mo naman, itamang pengari yung pong apo, palagi tayo po sasabihan ng pangakalinganan. Tumbisa na po, sumuyo, mag-ibat tinawas kinakang Ginoo, at napusayang maraming karino mo ng mga counter servers. So, misa niya do, metong karedi, mag-misa na amurin. Kaya palabas din po itang sine, palabas sa aswela ng akong seto, ipalabas na sinyong. Sana ayong benye po ito po itang ikatsak sa iyong santingya. Uling, very typical story, simpleng tao, metong anak, karinting San Joaquin Santa Ana, metong altar server, makyo ng mag-serve, at din mo naman kita ka, mamiyahan niya po itang mag-serve na, pero lawin yung itang anak kasi yung ita, minsan na ito, maging kasubis po niya ito pangpangan, hindi makawang panahon. So, ito yan po para mula kapasalamatan ng miras kay katamo, iyapo seto. Ya, uli nga nga nita, tsuko naman po kini. Hanggang pangmalaw, ay pupupay palabaksan, hindi maragul selebrasyon ni kay katamo Archdeacon ng Diyos Jesus bilang pasalamat ni kay katamo Bispo. At din nga sabi ng amo, kota kasi yung Bispo, meron sila pong 75 years, gawa ng courtesy resignation ng Santo Papa. Ating Santo Papa, anytime anyang mag-turn yung 75 yaposeto, padalangin kapalit. May kabalo, bilang bulan, dalawa, magkakagawang badwa, pero anytime po, at inang sumunod data manalili yung posisyon ng aposeto. Kaya pangani tayo po in transition na ng Archdiocese na sana supluhana, tingnan mo po talana pa rin kaya patang sa ating Iglesia kaya kinapampangan, yung tutupin pang panwa. Yang maulagaya po, umiitang notebook, i-opisina na ng Archbishop na ng San Fernando Pampanga. So, huli ka naman po sa sadya ini, nakakaabi, hindi panalangin mo. Kanina po humiga mo ining authority at huwag po puntuin ulit kong idake. Muna, pag-atake ni panahon at luparintangan kong magkakbe ang nanagdan, yapin yung panahon ng Quaresma, kakadwa na nita, nawan tayo kami sa mga Bangileyo, lumakalan tayo kung ayang lahat ng biyeta mo, yung pamagkakbeta mo ang nanagdan yung panahon ng Quaresma. Muna, panahon ng Quaresma, sabi tamo po, inupisan tayo ng Miyerkules de Ceniza, yung mikros ang tanong pumabu, yung po in first day of the 40 days of Lent. Nabi po Quaresma, 40 days. Sabi namin po ng Santa Iglesia, in panahon ng Quaresma, panahon ng Gracia. So, entonces, yung mabuhay na salita, in Quaresma, ay ako po panahon ng kalendaryo para pagsadya ng Semana Santa. In Quaresma ay ang po panahon ng Santa Iglesia, pagkanita at yung tamang pagsayag ng pamanging Ngebye. Umunang dili, in panahon ng Quaresma, para kayo, panahon ng Gracia. Imuli ng sabihan, nung kanito po katlunay Domingo ng Quaresma, anak tapang ang ating Gracia at akaranasan aro, balawata, iyang Gracia, ining panahon na libat tao. Napi po muli kayong suklungan ini, kutnan, kayong sarili po, at muli po kutnan niya po yung sarili yun. Namuling pamagbayo Gracia ikit po, at ang mag-umpis ang mikurusan ng mabuong ang ganang ini. Noong hanggang ini, may papuprote dahil magdo, wala ka papumikit, babala mo ng sintamo, uling ang kita po kay kalimutan na ng Quaresma. Ang kanita sa lubungan tayo sa Semana Santa, tiniplo, malalang ang kabaltugan. Para yun po, King America, gining panahon na may kumpisan na po yung panahon gagawin ng ang tamang spring. Kasi 4 seasons po ka rin po. Winter, spring, summer, fall. So, yan yung winter, spring na naman.
At Stone Spring, umpisa ko mag-bisita ka rin balik rin. Kaya rin natin spring. Kasi gusto kong spring, kaya rin natin winter. Kanitala kong gagawang tuwing Amerikano, spring cleaning. Muli na sabihan, natagay ka na ng jack, at yung igaray, kareng closet, ibali, o sulok-sulok, ibali, kaya na kailangan yung seda na. Muli nga lima, mag-garage sila. Muli na sabihan, kung mating garay ka, paluwag na ganitang gamit ka na muli, o lumipat naman, at pisanita, mura, kareng hindi nang bisa natin makailangan. At uli na nita, kung tapong spring cleaning nga na, ibali, lumwala sa kasi bayo, kaya ang gamit-gamit, ang pito mo ng panuwang, ikaw nang gamit ang muli sa pinay maulaga, ilang mo yung seri, i-jump at kung ito po, ingano na nilihan ng spring, yan, bisita mo po ka rin balik rin, punta kayo after the spring, malamo may bayo nyo naman yung balik. Itong pamanilihan ng spring time, in America, yamin po yung season, spring training na rin athletes. Ikayo po man ang NBA o naman kayo yung international football or yung baseball. At noong pangagaling niya po, aking Patreon, Brown, James, ang po rin nga si Kobe, o ta mamagtangla, o ta mag-jump-shot ka, 3-pointer, malaman ng alam sulit. Pero bago yun, spring training, ang double to, 8 oras, ang double to mag-practice lang. Katang 3-point shooter ka, 600 balls sa shoot na mo, ito magagawa na, gusto spring training. Kaya rin ang spring, mag-umpisa yung bagong season ng sports, actually, daily players ang ito kagaling. Bakit? Uling itang spring, ginamit din para kukumeto magagit. Magsali ka. Pagkalita po ang miras, itang puntong kailangan din rin ang departamento, king jump shot, o king 3-point shot, bago lang gawin. Uling mag-practice na lang. Kaya po ang kapit panahon ng Kwaresma. Ang Sunday na siya dararaman ang kapit panahon ng pamagsani. 40 days of training. 40 days of cleaning. Pagkakita kaya na ng 40 days, nanong nitakang problema king panahon, problema king biya pamisawa, problema king anak, problema king obra pang-kiutos, makasali na na. Bakit? Uling dinabas na mo kaya 40 days of training, 40 days of cleansing. Yahin utang, nung eta pa po misa ni pindaning bulan na ng Kwaresma, ng panahon ng Kwaresma, kailangan mag-double tayo tapo. Nanong gawag tao, muntatap ito to pinpoint, ang Ebanghelyo. Jesus, pintan king templo ng Jerusalem. Nagkanagtamo po sa sulat niya pong San Juan ini, impeka tawin ang dinig evangelista ang sinulat. Kaya pong binunang evangelista, kaya pong binggita ni Jesus kita ng templo. Kasi po yung templo at yung king Jerusalem, matamiras kay Jerusalem, manawag. Dapat Jesus, may pagpunang San Juan, may pilgrimage siya. Itamo po, kung paano kung ninunumita king Holy Land, ninunumita king Roma, meron niya po pilgrimage kita nung minastamo ka rin holy sites. Ninuman ing ating reliyon, meron po sasabihan daw, di sa tuman ng tinggera, kailangan punta na ka rin holy sites ka rin. Kalupad na po rin Muslim, minsan tuman tinggera katalagara, punta na king Mecca, kung doon kayo may umpisa tinggera ng reliyon. Itawag mo Kristiyano kanyan mo naman at katatakatang munta king templo, king umpisa na ni Kirtang kasalpatayanan either in Israel o king Roma, king Italia. Bakit? Uling itang pamamunta king templo, pamangilala di umpisa na ni tugod na ng Diyos kay katamo. Pamangilala, mamipasalamat. Kaya Jesus ay namunta ng templo at kapanana ng pamanyaba at mamipasalamat na ihit na ba ang templo ay gawain palagi. At doon ang ating narawan ang mag-portray kay Isang ini na napunin ng Ebanghelyo Jesus kinawayang latino, malabong, tero, piyagano rin tubig at saka no kay maspas dining magtindang patipati din na sa may katumbalagan ding pera sinalbag na din tayo patipati may mabuhos na gawin tayo ng connection dito
Pero Jesus itnandem, ubat na prueba kong gagawan mini, na ating kang karapatan gagawan mini kaya kami. Jesus sinabi niya yung mensahe na sa kanyang templo at yung katumaldoman na talagang yung pasibayo. Imbuli ng sakyan, aliwanag po itang templo yung maulaga, doon itang templo babahayo ng talaga ni Jesus kapamilatan ng katawanan. At di ka nagmeniwala ko, sinabi na ko, anyang materia at tumaldo, subiyang niya. Kanitara adan ka, Jesus, itang sinabi ng Jesus, at pwede po ipulay kong idati ni kayo na puli ng sakyan. Itang katawan ng Jesus aming tagumpe, yang garakin at kay kayo ang pokako. Madalas po iting templo tamo, iting katawan tamo, may ang templo. Masalimut, ating palengke, magulo. Tamo mabibigyan yung dapat tamo bilayan. Maskop, masukal, malungkot, panaykamwa. Bakit? Uling pwedeng katawan ng templo, marakala basura. At dapat tamo nilako. Apunita mo Jesus, pagdating ko na pagkanita magtumulit ang pasabayo, kikita tamong biye. Kalukulang ng kabataan, o tapos isipan talaga sa nilitang templo, siguro yung panahon ng Quaresma, may area namang spring cleaning. Kailangan mabiyasa tayo maglinis. Beto po ka rin panagad ko kay kayo at panagad ko kay sarili ko. Gamitan tayo po rin yung atlo, instrumento na ng Quaresma pagkanita makasawat yung pamaglinis tayo. Umuna, yung pamagpanin. Ay sinabi ng Jesus, gawat tamo, kagadwa, pamagayuno. Kakatlo, pamagabuloy o pamanyaw ng kaparang tao, almsgiving. Prayer, fasting, and almsgiving. O ba't atlo na po ang importanteng instrumento ang magtagumpeta mo na yung Quaresma, meron yung panahon ng grasya ang ibayo tao. Kasi po, yung panalangin, yung po yung magtayin kay katamo king among Ginoo. O tapatutod mo po ng baby, o nanying sarili yun. 24 hours a day for 7 days. Kitang 24 hours, pilan ng minuto o oras, ipinyak mo rin matamo at yan na ikating among Ginoo. Gawin nyo po, kwenta nyo rin minuto o oras. Kahit gawin may man binabasing patinapon, kaman may natin. Imbuli ng sakyan, binalabasing panahon, ditang-ditang, mawawala ang katatamong connection kinamong Ginoo tama na langin. Yan ang kain, ang katatamang magsalita, Panginoon, manaliwanag. Anya, ikapamang nilalang kinamong Ginoo, king panalangin, malapit kayo, asahan nyo, palagi tamang aware, king lugutan ng among Ginoo, at mapektuta king piyatamo. Ipaman mati, yamoy kapaman yung bata mo, balang lugo, 1 hour a week. Siguro nung kalukuran ng mga tao, nung may boyfriend kayo, nung talagang best friend kayo, mo 1 hour yung papiye mo, kikirang kalukuran king piye. The more time you spend with your loved one, the more you are able to show your love. Makanya mo naman booking ako Ginoo. Pilan ng oras o minuto rin papiye tao king pamanalangin. Kagatwa, pamagayuno. Pamagayunin mo rin ang mong sakyan. I-control na yung purina ng katawan. Nakaya mo purina ng katawan. Talagturang talangan po rin purina ng katawan. Pamangan may TV, pamagsugal, pamangan may sine, pamag-shopping. Ganun-ganun. Dahil po talagturang talangan, purina man gagawa ng katawan. Ituturunan ng Quaresma na at least once. Sabi mo, Ali, kung pamanalbe, 5 oras ngayon ng doydi. Uliin ka tao, ditikta na, o hindi gawan mo, o hindi puntalan mo, o hindi gawan mo. We allow the body to take control over our souls. Ituturunan mo ni Papagayuno, yamin yung i-train sa rin mo, allow the Spirit to take control. Pari po king Amerika, metong ka rin number 1 ng ilibang in England, yamin po king kape. Kasi po nga ba, uli maripla, ang papapunta na kay Obra, bayo ka mga nanuman, ipuli ng tagnan, dili ang babasok ka sa Starbucks. Pakatala na ng pong Starbucks ng tao.
Pero kung nag-igiba din kami kay Len, imbuli ng sabyan, muli naman ng katawan, for 40 days, kung magkape. Bago po, dito kami tagumpe, ang elamit kami, ilubingapat ang pulungan to, asabi na, I am proud of myself. I can say I took over and control over my body. O ito yung na sa piyanig pamagayuno, in fasting. Yaya kayo po, matabili, isip tao. Na ano ka rin yung bagay-bagay ang mag-control kay katawan ko? Nakilutin pati nga ako ang ginawa ko man, ikyang na rin ka lang ang katawan. O yan yung pamagsabi ang muna nagsabihan, ning alms, ning pamag-fasting. Kakatlo, katataw yan, yapin po ning alms, kiling pamanyaw. At uli na rin pamanyaw, kung uli na sa tiyan, kakalimutan ng sarili, aga nag-aata ng mga tao na kailangan. Bago po, din lang itong bagay rin, pamanalangin, pamagayuno, pamanyaw, kahit kaparang tao, o rin dengan itong instrumento at weapons. Ang mangyari na gamitan, pagkanitam, ikatgrasya, tamo kayo ng panahon ng Kwaresma. That after 40 days, na naman lang ang kapagsumukan, we are all ready. Muli malalang ka na nalulog nga kong ito, malalang makakontrol ka ng sarili tao, ang pupang mapanyaw ka na kalingaliwa. At uwi po yung marago na milalang mangyari niya katao, kinikin ba rin minarin? Kinikin ba rin minarin kitamo kung kalungan ng balen? There are 21,000 residents. 21,000 katao. Nung dito po 21,000, let's say 80% are Catholics. 80% po pa rin ng 21,000 Katoliko naman. Imagine niya kung yung sasabihan ko ngayon. Nung dito 80% ng 21,000, which is about 18,000 siguro. Nung po rin ang 18,000 king binarin, makadilaman. Magayuno naman. At sasaw naman ka rin makakaluno. That is a big spiritual revolution. Maraguya pong pinagong mangyari nung din bawat Katoliko, patutuan natin panahon ng Kwaresma, karita ng itong bagay rin. Biglang spiritual revolution kitiking minari. Pero balaw-balaw ang pakalitan. Maybe it will take years and years bayo kamo makapagsanay karita ng Lord. Ya, o yung naman ko, yung panahon ng Kwaresma nga ng Santa Iglesia, panahon niya ng Gracia. Kaya po additional calendar, season ng kinatang kalendaryo na panayin-tayin sa Semana Santa. So, ipanalangin ko po na sana pag akapit tayo ng larawan ng Jesus, maglati mo, kin templo, sana yan gawin tamo king sarili tayo. Latik mo lang kasalanan, nang laman di maging sagabal, pag maging ganap niya, ipaninap na rin ako ginoon para kay katama bilang anak na. Yan po, ipangalita mo para kay meto at meto, kaya malapitan ang tagpa ni Jesus, kay katama banal ako ginoon. Talagang tapong mini, at bilang meto nga pamilya, pasyag tayo, ipayo, inyakatang iwala, at pamanyalpan tayo kay Diyos. Sasalban tayo.